magasod sa naman na abang. Ang gulit na ito yun, ang liit-liit. May napasama dito guys na ano. Mga paniki. Ayan. Kasama ka ba sa cast dito, ha? Parang si negro lang din eh. Napasama itong asong to. Ngiwi nga yan eh. Ninasab ni ano. Good morning la! Ayun, narinig ako ni Lola. Kagabi naku, sinisigawan ko na si Lola. Di ako naririnig. Sabi ko, la, matutulog ka na. Tinignan niya lang ako. Morning. Ayun, nire-ready na ni Laarot yung ano. Pagkain ng dogs. Kanin pa lang to guys, yung ulam. Inaano pa lang. Niluto pa lang. Ay, yan, umaga. Tsaka gabi. Ayun, sa ano lang nagluluto eh. Ayun. Ano yan? Sawdust ulit? Sige, thank you. Maginaw. Na? Ang ginaw. Negro. Wawa naman si Negro. Tabing ituloy yung bibig. Parang na-stroke. Kinagat ni ano, ni... Sino ba yan? Ni KitKat. Nung papi pa siya. Negro. Isa ay nakawala. Oo nga po, si Choco. Ayun, meron tayong tuyo, hotdog, tsaka... Ito masarap, gawa pala ni Nene. Kaya pala masarap. Kala ko binili lang eh. Yan. Ayan na, yung pagkain nyo. Ayan na. Hindi ko na nakita tuloy. Nagpapapit din to eh. Papabelly rub din eh. Itong linggit na to. Inga. Ang liit eh. No? Kakapiraso. Ganyan na pag mga ano eh, mga natural na aso, liliit lang eh. Puro buto, Inga. Buto-buto. Ding-dong. Ibang-iba na talaga yung tsura niya, no? Simula nung dinala ko dito. Yan. Di na rin siya, ano, pipilay-pilay. Paano, na-exercise na. Kumbaga na therapy na yung ano niya. Yung pilay niya, yung nasagasaan niya. Taka na dito. Balik ka na dali. Dami pa ipapagawa, oh. Kalansay pa rin. Ayun, pero okay lang din naman namin yung minamadali, guys, kasi mahirap madaliin lalo't wala namang budget talaga. Kasi yung inaano ko dyan is kita lang talaga ng RMT, guys. Ayun, so ayun, paunti-unti. Borlogs pa si daddy, oh. Yung panaayos itong tinulugan namin. Lalo. Grabe, magkilig talaga. Hindi ko pa guys magamit itong bagong camera. Itong binili namin na bagong vlogging cam kasi kinakapa ko pa, tapos hindi kasi siya retractable yung yung lens niya. So mirrorless kasi ito eh. So napapalitan yung lens niya. So ayun, unlike nitong G7X na on and off lang, tapos magamit mo na on and off, tapos pindot lang ng record, magamit mo na. Ito hindi, bubuksan mo pa yung itong tag dito. Ito, ganyan. Oh. Tapos iano mo pa. Ayan, may switch pa sa dyan para maano yung pinaka-lens niya, magamit, and then ayun. Yun lang naman sana. Tanggal ito, tapos switch yan. Pero parang dagdag trabaho. Nagreklamo yun. Dagdag trabaho. Tapos, ayun, wala pa kasing gusto kong talian muna din itong nito, para hindi mawala. Yung pagkagamit mo, balik agad. Diba? Kasi mahirap pag ito ang nawala eh. Ayan. Mahirap maghanap ng mag-fit sa kanya. So, ayun. Pero I'm happy naman din na nabili ko to. Kasi maganda siya for sa mga picture din. Latest na. Tapos, ayun. Punta kami mamaya bayan, bibili kami ng mga pagkain ng dogs kasi wala na daw din, sakto wala ng supply. Wala ng stock si Nene. So, ayun lang. Tapos kakapain ko pa to Ayun. Pero tinetesting ko na siya. Hindi ko pa nga lang siya ma-full na magamit.
sa ano, sa bigat, pareho lang din. Ayan. Pero na sila ng G7X or mas magaan ng onte. Sobrang konti lang ang difference sa G7X. Kapain ko lang muna. Luto na tayo guys ng tanghalian. Ayan. Minudong giniling. Ayan, nasangkotsa ko na siya. Bawang sibuyas, tapos pepper, and konting soy sauce. Ayan, para hindi maputla. And then, ayun yung ano, carrots and potato. Tapos lalagyan ko nito chicken franks. Ayan, bell pepper na lang kulang. Bumibili lang si Nene. Luto na guys. Ito na ang ating pugo. Luto na rin siguro to. Hindi ko na makalimutan. Kaloka. Ayun ang ating ulam. Yum yum. Ayan. Ganda ng kulay ano. Nilagyan ko pa yan ng ano, ng chiso. Favorite ng aking jowawa. Ayan. Tapos speaking of jowawa, ayun. Magbobomba siya. Punta siya. Wala pang tubig eh. Di bomba muna eh. Malaking hose eh. Punta na sa CR. KitKat! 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 Ayan. Paniki ka. Paniki. Mabomba na para makaligo na. Bababa kasi kami na ano eh. Ng bayan at bibili ng ano. Kasi mamaya alas 4. Magpapabunot ulit tong ibang ano. Ibang sibuyas. Lalahatin na yun. So ayun. Para bukas ng hapon or Thursday ng morning naman kami pauwi. Ayun. Mga nagbabakuna. Saan galing sa barangay? Dingbak siya. Si Raul. Ayun, anti-rabies. Very good. Free vaccine guys for ano, anti-rabies. Lahat silang vaksinan. Nuunid ko nang dalhin sa ano, sa bayan. Si Einstein na sungit niya. Oh, si Einstein, yun lang, hindi maano. Dito kami sa bayan, guys. Bili lang kami ng ano, grocery para sa ano, mga pang-ulam-ulam na mga magbubunot. Kasi mamayang hapon ipabunot ulit eh. Tapos kape nila papa doon sa bukid. Doon na sila matutulog eh. Napakatatas niya. Coffee na eh. Sabi ni Papa kape daw. Wala yung kape niya eh. Pero may kape pa siya. Sarap po. Saan naman si kuya mo? Wala na naman brutos na yun. Gone strawberry fields forever. Strawberry fields. Wala na. Doon kanina sa gitna ano eh. Mayabong yung mga ano. Ayun, pabalik na ulit kami guys. Saglit lang kami. Bumili lang ng pang-ulam. Stocks. Ito mga sibuyas din yan, no? Sibuyas ba yun? Oo. Hindi, palay na tinatanim pala. Ha? Oo ka lang lang. Oo. Trending eh. Trending ang sibuyas eh. Ngayon lang kasi ang taniman ng sibuyas. Dito rin ba? Yung sibuyas? Sibuyasan? Sa Isabela. Pero dito kasi ang ano. Oo, yung si Ranger Boy yun. Medyo. Tsaka hindi kasi mag-iwin dito. Oo. Try mo Eh, dahil bundok na. Handa no, mga tanawin na ano. Puro bundok lang. Papangga sila dyan. Pag nakalagpas, hingi na yung bagyo. Oo. Wala na sa ano. Ulan na lang yung darating dito. Wala na hangin. Sa Bicol kasi lagi ulan. Ayan na mga doggies. Kembot na ko na. Kembot-kembot na konan. Nanin! Yeah. Kunanin! Uy, ang KitKat na una na pala ang KitKat. Ang KitKat, KitKat. Gusto mo umuwi ng Pasay, KitKat? KitKat? Kunanin! Kunanin, kunanin! Ubo-bobo si Dingdong pala. Yung kala ko si Tipi. Hi, Kwanan. Hi, Dingdong. Uwi ka ng Pasay, Dingdong. Dingdong. O, bitbitin mo, Dingdong. Alis ka na, dali na, baby. Alis ka na, dali. Oy, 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 oy. Mga ganyan ka na ngayon, Dingdong.
Si Dayan, oh. Ding dong! Si Ding dong, ding dong! Nainiwan ang kanyang among siman. Ay, sus! Ay, sus! O, bitbitin nyo na yan doon. Dali na, pasok na. Ay, sus! Ha? Oh, sige. KitKat, KitKat, KitKat! Wait lang, bebe. Nanguha pa si daddy ng mga bato. Ilalagay niya daw sa ano. Eri ko. Sa aquarium. Okay, nani. Let's go! Halika na, baby. Come on na. Uy, sus, tinan yung ginawa sa shorts ko. Puro na. Halika na, kunanin. Let's go na, kunanin. Dali. Tara. Ang aga naman yan. Oo. Pakain na naman. Pumunta kami ng bukid eh. Feeding program para sa mga aso. Si Arot. Ikaw si Arot. Siya si? Ibe. Ibe? Ibe. Yung mga anak nyo, umiiyak na, bilisan nyo. Anak kayo ng anak kasi. Yan. 15 ba naman yung anak nyo eh. Sawdust. Sawdust tsaka kanin. Dong. Grabe. Ayun guys, dyan na pupunta ang ating sweldo sa pagkain ng aso. Ating YouTube sweldo. Yan. Thank you. Ayan. Oh, para mamaya hindi na hindi na magpakain. Kahit gabihin tayo. Sana mga ama ng mga anak nyo nagsusustento man lang ba? Walang sustento mga ama. 15 walang sustento. Kayo na Ding Dong. Ayan. Tako yan si Ding Dong. Nangagaw pa yan. Ito naman maliit na to. Ayan na nga. Binigyan ka na. Uy. Kandaga ka ah. Laki ng pagkain yun. Dami-dami oh. O sige nga. Ubusin mo nga yan. Parang ganyan lang dati si Pokret eh. Huwag ka na pumunta doon. Sige na, sige na, sige na. Kain ka na doon. Dali na yan. Nasaan mama mo? Skippy boy. Punta na tayo sa Sibuyas. Punta na tayo doon. Wait lang. Nag-ano lang si Nene. Speaker's shield. Tawag doon. Tinatabi lang yung mga yung mga pinamili namin. Tapos, nagpapakain pa ng dogs yung dalawa. Tapos, yun lang din para kahit umuwi kami mamaya ng gabing-gabi na is wala na problemahin. So, ayun. Kasi mag-aalas 4 na. Kailangan, mabunot na yun ngayon bago dumilim. Para tomorrow, tatabasin na lang yung mga dahon. So, ayun. Yung buyer, nung kahapon na binunot, yun din yung buyer ngayon eh. So, ayun, nagkasundo na sa price. All in na lahat. Yun na ba yun? All in na yun, lahat. Yung buyer kahapon. So, ayun, para wala na ding wala nang problemahin na pupunta pa ulit dito para kaya pabunot. Yung kay na lang, yung nandun na lang sa may ilog. Kinene. Ilang lata ba yun? Apat. Ganda nung Belo. Belo. Ito guys, ayan. Yan. Nag-ano lang ako nito kapag pagka lalabas, yung sobrang init. Ayun, pero so ganda naman siya. Nag-glow-glow. Tapos itatry ko ulit. Itatry ko pala itong Belo ulit. Yun, yung nila. Kasi gamit ko yung sa Japan. Yung ano ba yun? Basta, yung pigeon, 'di ba? Pero try ko din yan. Ganders. Parang dewy-dewy. Baka lang kung oily. Wait lang. Oily. Oily naman talaga ako. Kaya nilagay sa mukha ko, oily yan. Ayun, tapos okay pa yung yung, tawag ito. Yung pagpapastraight ko yung ribbon ko. Yung dito lang, kasi madalas ko siyang iniipit ng ganyan. Kasi hindi ko kaya guys, yung as in nakaganyan talaga. Yung mukha lang yung mga ko. Ayan, pangit. So,
So, iniipit ko siya sa ano, sa tenga. Kaya yung sa unahan lang medyo may ano, may body. And then tinatali ko siya, yung ano, minsan tinatali ko siya kapag sobrang init talaga kasi ang nakakairita yung pag pawisan ka na dito sa ano, sa leeg, tapos didikit yung mga ano, yung mga buhok mo. Doon ako naiirita kaya 'di ba last year, talagang puro ano ko, puro short hair ako. So, yun. Ngayon, okay naman. Pag tinali ko, pag naligo ako, bumabalik siya sa pagka-straight. Ayan. Hindi ako kung may kulay ba to. Sabi nila, kukulayan nila. May cellophane na kasama to, pero wala ko nakikita ang kulay. Pero okay lang. Okay naman. Kesa ano. Kasi kapag kami kulay, yun din ang nakaka-damage ng hair. Ayun. Hintayin lang natin yung dalawa matapos sa ano, pagpapagawa nila ng ano. Ay, pag-ayos nila ng pagkain ng dogs. Pagpapakain nila. Ayun, tapos yung isa pala doon dapat, yung kinukuha ni Nene na mag-ano sa akin doon. Pumasok sa akin doon sa, kasama ko sa ano, sa apartment. Kaso, baka di daw payagan ng ano, ng asawa. Or papayagan kaso, malayo. Alam niyo na, kapag may asawa. So, yun. Wait lang, maglalagay. Maglalagay lang si Nene. Ang cute ng ano ni Nene, no? Yung hair niya, oh. Kulot talaga yan si Nene, eh. Kahit na magpa-straight yan, magpa-straight, babalik ulit sa pagkakulot yan. Grabe ako nga, eh. May tattoo. Maganda yan. Tapos mag-medyas ako kasi kahapon, grabe. Naluto yung paa ko. Yung pa naman ang ano, pinakamabilis umitim, paa. Ay, tsaka ito. Bili pala ako nito. Kasi dry lagi ang aking lips. Naiwan ko naman yung ano. Misbo. Oo, naiwan ko din eh. Punta na tayo guys sa bukid para mapasimula na yung ano, papaani. Matapos na. Bukas, mag-ano na lang. Puputol and then by Tuesday, ay Thursday, siguro kami uuwi ng Maynila, ng Pasay. Morning. Ay, Tuesday. Thursday. Kasi di pwede bukas, maghapon tayo doon. Mag-ano eh. Sama ko. Saan? Doon. Sa Maynila? Yes. Yes. Yes, tapos maglakad ka pa uwi. Sige. Jacket lang ako guys. Pero pinagataw kanina ng napakalaking lamok. Alang yan, lamok na yun. Sob-sob sa lubo ko. Matamis kasi. Tamis yun. Tamis dugot at tamapi. Dito pala si Pia. Na madilim. Ayan. Tapos nandun si Peter sa likod. Kasama sila Arot. Doon sila nagsimula sa taas. So, kasi malilim na. Ayun. Mamaya dito na. Sa ibaba. So, let's go guys. Oh my gosh, ang init. Buti na lang nagano tayo. Nagbelo sunscreen tayo. Ay, hirap ng buhay. Hirap ng buhay magsasaka. Joke lang. Pero ayun, gusto ko pa rin mamuhay sa ano guys, sa probinsya. Parang mas masaya, mas payak ang pamumuhay. So, ayun. Pero sobrang hirap din. Diba? Kasi magbibilad ka, yung gano'n. Yung may pataniman ka lang ba? Buhay ka na rito eh. Wait lang. Tatalon tayo, good luck naman. Paano ko kakatalon dito? Shucks. Tubig pala ito. Saan tayo dadaan, kuya? Ayan si Tonton Baton. Just Froggy. Takas ng hangin. Saan tayo? Dito, kuya. Parang nakatapos. Ayun, dito, kuya. Parigo. Oh, ano yun? Mag-ingat ka. Yeah. Jump. Jump, kuya. Yan. Yan si Papa, sabi niya, oh. Sabi niya masama, pakiramdam niya. Tapos, andyan din, nag-aani din.
Pasaway talaga to si Calvo din eh. Ito si Mang Berto eh. Pasaway din. Paano nabilad yan kahapon tapos malamig kagabi. Sinipon. Bakit ulo? Yeah. Yan. May mga naani na. Ayan. Paano ba? Doon tayo kay Papa. Ito yung binuhay sa amin ni Papa eh. Sibuyas, kamatis, kalamansi, pagtitinda. Ayan. O kala ko di ka magbubunot. May pagkain na kami doon dala. Ito na. Tinira. Talagang tiniran ako guys para ano experience ko. Sabi ko sa kanila, mamaya na magpabunot para ma-experience ko din yung ano. So let's go. Ayan. Ang bilis naman, nakabunot na agad. Grabe. So tinirhan lang talaga tayo guys. Experience. Ayan. Maganda yung tsura niya oh. Magre-review tayo ngayon. Agriculture. Oh, kung bala dyan pa, bubunutin ko yan. Review tayo. Agri-review. So, ganun yung tsura niya, oh. Kaya, nakausbong siya. Ang kitin, oh. Nakakatuwa. So, ganyan lang. Yo. Yehey! Atawa na. Daddy, ito, oh. Sa atin to. Sa atin to. Tapos? Yan, bunutin mo na to. Oh. Ganyan. Oh. Oh, isa-isa. Oh, 'di ba? Ang ganda. Tayo mo na. Yung iba, bulilit. Yeah. Hey, cute. Yan, pinabalik ko na sila sa ano, sasakyan at may mga ano daw dito. Ewan ko, tinatakot lang kami. Or tinatakot lang ni Nene yung mga bata. May ahas daw. Takot din si Froggy. Anyway, ayan. Yung mga nabunot namin kanina. Grabe, ang sakit sa ano, sa balakang. Tsaka Makati, di kasi ako nag-ano, di ako nag-pajama. Mga damong kati. Ayan, inaano na nila. Yung nagupit na, sineseparate yung reject. Ito, i-reject to na ano eh, ng buyer. Ayan. Yung mga hindi bilog. Bakit kaya ano? Nagamit din naman yun eh. Ayan. Tapos yun yung mga good. Ayan. Sana konti lang yung reject ngayon kasi kahapon medyo ano eh. Medyo madami. Pero kaya lang yun. Nakakaiyak nga lang magputol eh. No? Hindi kayo na ano sa amoy? Dito sanay na. Sanay na? Sanay na kami. Sa mata? Ha? Kaya pag sinisipon ka itong Hindi na yung manlang. Oo nga, no? Gamot sa ano, sipon. Kahit nga ano lang, yung hatiin lang tapos ilagay sa ano. sa tubig. Yun lang. Maganda to sa ano. Maganda rin yan, may benefits din naman eh. Sibuyas. Bukas na lang isake. Yan ito, reject na rin pagkakambal eh, no? Kambal. Nasaan si Nene? Yan pa rin, nag-harvest pa rin, nagbubunot pa rin. Ayan. Paano to? Isasako na to? Hindi pa. Bukas na daw po eh. Paano yan? Nakatiwangwang yan. Dahil silang daon ng sibuyas. Ha? Tapos babantayan ano? Para hindi sa mga mugang. Sipunin yung sibuyas. Baliktad naman baka yung sibuyas na naman sipunin. Yan, si Kuya Boyet siya yung ano. Bukas po ikukuhan para makon siya. May-ari ng lupa. Pero okay naman na yun, no? Nakausap niya na yung buyer niya. Na po, may sasabay na rin yan. Bukas. Kailangan maaga, ano? Isang truck, isang forward. Itong sa baba, ito kihapon? Hindi, yung sa kabila. Ito yung naan eh. Ayun. Yung kahapon. Okay. Magdadagdag siya ng konti. Usapan namin. Kasi nag-lose weight ng konti yan. Magdadagdag siya ng WhatsApp ng kilo na plus. Plus 10 kilos na. Nag-lose weight po yan. Siyempre pag dapat ko na-corpin na yan eh. Nag-lose weight siya. Oo, kasi na-dry na, ano?
Kaya magano siya, gagaan siya ng onti. Okay lang, sabi natin. Basta lang sa dadagdag siya ng Si Ate Bebe, asawa ni Kuya Boyet. Yan, si Arot. Maubos siya ni Arot within 15 minutes. Charot. Ay, ikot ko na. Paikot niya kanina eh. Ayun o. Magaganda yung ngayon ano kahapon. Ano, ang daming pickles kahapon. Ayun. Pero mas ano pa nga kami, mas swerte-swerte pa kasi yung sa iba ano, wala talaga napakinabangan. Talagang lugi. Dito mga ganda oh. Medyo nalungkot kapon si Papa kasi akala niya ano. Yung madami nga kasing pickles kahapon. Eh dito naman bumawi ngayon, madaming good. Yung sa baba kapon. Yung si Nene, nagbubunot pa rin. Siya si Angkul. Ano ne? Laban pa ne? Ano lang oh. Maraming Gabi na. Dito na kayo patutulog, di ba pa? Kasi maaga bukas eh. Magpuputol. Bago kaya ano, bago mag-lunch, matimbang na yan. Hindi, Thursday na. Maaga. Kasi, yung ano, di ba, uuwi natin, yung mga pickles. Ayun, yung mga pickles naman, iuwi namin. At bibenta ni Papa sa palengke. Ayun, kasi binibili lang 10 pesos per kilo. Ang dami pang ano doon. Ang daming magaganda na malalaki, yung mga panggamit na sa bahay. So, sabi namin, uuwi na lang, ibenta doon sa palengke. Diba? Magbibenta pa yun ng ano, 25 to 30 pesos. 10 pesos lang. Biyay na lang namin. Diyan mo si Tonton. Yeah. Totoo nga daw. Kala ko tinatakot lang nila yung ano, mga bata. Totoo daw pala may mga ahas dito. Lalo't pag gabi na. Naku po. Tara na. Natakot naman tuloy ako bigla. Yung pala ayoko yung mga ano, mga uud, ahas. Diyos ko po. Dali. Ayan, bukas ito naman. Maaga. Babaan na. Bukas naman. Bumili si Papa ng ano, kambing. 2, magnanay. Papakainin yun. Papakain sa mga, ano? Yung pag nawala na to mga, ano, mga damo, ay lalagaan daw ni Papa. Ipaino pa. Kakatayin mo lang yun eh. Kakaawa pa naman yun pag kinatay. Magnanay oh. Hoy, baka makagat! buntis yun. Ganina pa nakakakukunin. Buntis ba yan? Itong nanay? Hello! Oo nga, 3.5. Nagmamano yan eh. Oo nga. Ang mura naman, nakakaawa naman. Nakakatayin. Meh! Boss, tayo mong sulit ka rin. Oo, sulit ka. 3.5 yan tayo Buntis dalawa. na. Baka kakatayin mo lang yan pa. Yang isa daw po ka tayo. Wala? Yung baby? Ano ba yun? Si Papa talaga. Si Katay. Ayaw nito ba? Kakaawa kaya yan. Naaway namin si Papa pag nangangatay ng ano. Paano ang kakatayin nga rin dyan? Buntis pa lang pa rin. Sandali pa yun. Itong ina na lang. Wag yung kung buntis yun na. Hindi po itong isa hindi po. Sige, wala rin kami. Siya po yung may-ari. Hello guys! So yun, tapos na yung araw natin ngayon. Anong oras na dali? Mga alas 8 na rin.
9 na pala, 9:01. So, ayun, nakapag-freshen up na ako. Ay, sobrang nangit ako kanina sa doon sa bukid. Kasi wala akong pants. So, yung yung legs ko, sobrang katidel sa mga damo, mga paragis ata yun, saring damo na matutulis. So, tusok na to. So, kaya yun. Buti naman hindi siya nagpantal-pantal. Anyway, ayun na yung magkapatid. Si Bilab tsaka si Kuya Peter. Ayan si Daddy. Nanonood ng TV. Ayan, si Stitch. Mamaya maghihilik na daw yan si tito niya. Tawa ng tawa si Peter kasi ano yun, ang ihi daw ni Froggy, matulog. Tapos nagsasalita ka pa, hindi pa talagang ganyan na ba yan? Itatawa na siya ni Kuya Peter. Naraginip pa daw. Kaya yun, si Nenay nasa labas, nag-aayos pa ng mga listahan niya para doon sa sibuyas niya, mga tauhan. So, ayun. Nakapagano na pala ako ng pag-toner na, guys. Dala-dala ko yung toner. Kaso yung toner, tama. Kaso, yung toner ni Daddy ang ginagamit ko din. Kaya pala nagbakbak yung yung mukha ko. Nakapagbalat kasi yan eh. Pero dala ko rin yung toner ko, guys. Ayan. Hindi ko lang nailabas. Anyway, last day na namin dito tomorrow kasi next day, Thursday is uwi na kami. Ayun. Yun lang. Tapos si Jeff naman, si Japong is papunta rito bukas. Motor lang daw siya. Kung gusto niya lang ibiyahin yung bagong motor niya. Ano na ba? Kapag toner na ako. Ito, wait lang. Hindi mawawala to. Kaya, syempre dala ko pa rin to. Aking favorite na cucumber serum. Pula ng mga ko. Wala pa akong guys, upload kasi umalis kami. Yung last day namin sa bago na tapos hindi ko na na-edit. Kaya ayan. No, we do it my way. Tapos na. Sobrang dali lang ng ating skincare. And then nag-apply na ako nito Nivea Strawberry Shine para pang ng lips kasi sobrang dry ng lips ko talaga. Di ko alam bakit. Kapag nag-lipstick ako, nag-biyak-biyak. So, yun lang guys. Inom na lang kami ni Daddy, no? Flaxen. Minaon ko talaga. With vitamin C na to. Ayan, no? Halo sila, diba? Nakita nyo. So, yun. Daddy, wala pa tayo water. Ako na lang. So, yun guys. Good night. See you tomorrow. Good night. Yes. Kalbo. Let it come quietly. Ngayon pa sinasabi nandyan. Ayan, magkapatid. Good night, love. Good night, Kuya. Alak, busy.